A blessed day, sweeties! For today's video, I'll show you how I make this minimalist cake. Keep watching! Okay, first nag-spread lang ako ng konting whipped cream sa ating cake board para magsilbing pinakapandikit din po, para dumikit pala yung ating cake sa ating cake board at hindi siya mag-slide. Then, mag-filling na tayo ng ating cake. Ang ginamit ko pong cake dito is chiffon cake. Don't worry po, mag-upload din ako ng aking chiffon cake soon. Then, ganyan, spread lang natin. Then, add the second layer of our cake. Ang size po ng aking cake dito is 8 inches. Yung isang recipe po kasi na aking chiffon cake, bale dalawang 8x3. Ang aking nagawa sa aking set. Isang set na. Dito po, nilagay ko lang yung aking whipped cream sa piping bag. Tapos, pinaiikot ko lang siyang ganyan. Yan po yung para sa akin pinaka-easiest way kaysa mag-crumb coat po ng cake. Yan, ganyan po. Ipaikot nyo lang po sa buong cake yung inyong whipped cream or icing. Dito, sweeties, gamitin nyo lang yung inyong scraper to smoothen yung ating whipped cream, yung ating icing. Then, ikot-ikot nyo lang ng ganyan habang ini-scrape nyo. Hanggang sa makita nyo na sa tingin nyo, okay na sa inyo yung kinis ng inyong icing. Sa whipped cream po kasi napakadali lang. Ang bilis-bilis lang niyang pakinisin. Now po, add your color choice dyan sa top. Yan, paganyan lang. Then, gamit kayo ng small spatula para i-spread siya. Back and forth. Ganyan po. Mas maganda po kung ito yung gagamitin nyo. Meron naman yung isang klase, pero mas okay po yung ganyang spatula. Yeah, pwede rin naman yung ganyan. Kung ano po yung available sa inyo. Then, add your second color choice. Ganon ulit po. Spread. Back and forth. Hanggang sa tingin nyo, okay na para sa inyo.
Dito po, in-alternate ko lang yung color ng ating icing. Ganyan. Dito po, gumamit ako ng barbecue stick. Pwede rin namang toothpick. Sinulat ko muna yung dedication kasi hindi ko po talaga forte yung mag-lettering sa cake. Para meron lang akong guide. Yan, ganyan. Ayan, mag-start na po tayong mag-lettering sa cake. Pasensya na po kayo kung hindi kagandahan ang aking pag-lettering. Talagang hindi lang po talaga ako sanay mag-lettering. So, ganyan lang dahil may guide na tayo. Hindi na ganun kahirap ang pagle-lettering. Yung akong color is yung blue. Ang ginamit ko po palang pang lettering tip dito is tip number 4. Ayan po, malapit nang matapos ang aking pagle-lettering. Talaga ang tagal. Then, ulitin nyo lang din po ng color white icing para mukha siyang 3D tignan sa cake. Okay, lettering ulit. Nanginginig po talaga ang aking kamay. Pasensya na kayo. First time ko yata mag-lettering ng ganito sa cake, yung ganyan. May isip pa yung dedication na yan. Kaya talagang nginig yung aking kamay. Nakakabilib yung iba, no? Yung magagaling talaga sa dedication, mag-lettering. Ang gaganda. Okay, last, nag-add lang ako ng dedication sa cake board. Request po ni client. Sa Minimalist cake po, kung hindi kayo sanay sa pagle-lettering, dun lang talaga kayo magtatagal katulad ko. So, practice lang ng practice hanggang sa makasanayan natin at magiging maganda na rin yan. Sa akin, pasensya na po kayo ha. Talagang hindi siya maganda yung aking pagkaka-lettering. Again, practice lang talaga. At makukuha din natin yung tamang design at ganda sa lettering. So, maraming salamat po for watching. Subscribe na po kayo sa aking channel, vernscaketv. Click nyo na rin po yung bell button para updated po kayo sa mga susunod ka pang video.
Thank you for watching. Keep safe everyone. God bless. Bye.